Ha? Tatlong ha? Sige, pahinga ka lang. Ha? Ha? Huwag ka magtataka ng ganun, ha? Akala ko hindi sa kanya yung last na tingin. Patawa na ako, nabigay niya ako. Ha? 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 Puta gaga ka. Ano? Nakasal. Tapos siya. Nakakiblas. Hindi nakakibo. Lahat nakikinig kayo. Dapat na video yun eh. Hindi alam. Hindi alam. Tayo na pala pinakadawad. Ha? Paano mo? Ano rin? Out! Galing di ay? Balikan. Ito magaling si Ike. Idol ko si Ike, kaso yung joke lang. Sige, naglaro ka ako. Ikaw, meron pong tao dito, naglaro ka ako. Di ba madalas yung pagka? Ito lang. Bayad pa kayo sa labas din eh. Di ba kumain kayo sa labas? Libre niya, no? Iiyak? Oh? Sabi nga di ba dapat paglalaro na ako kasi kung naglalaro na pag-ibigay pa ako? Okay. Ha? Ay, model? Masarap ba doon? Okay lang. Ilas na naman ba? Call center. Masarap ka naman.
Windows 7 pa na. Kaya lumabas kanina. Sabi niya, papabi ng Windows 7. Kaya parang tingnan na. Hindi yata yung tulong. Sabi ka pa, bakit natin? Sabi yung System mo nandun sa... pero yung local system, di ba siya nahagip ng video mo? Hindi nga. Nagsahin ka na? Dapat na nag-separate. There is specs na eh. No specification. Like Pasok mo against na para start mo natin. Meron ba kasi kung meron mamaya click mo lang yung grade pag lumabas yung ano lumabas yung notification na grade click mo Hindi ko alam ba nga? prices ng binili niya may OS na kasi yung license baka pwede Ma! Di ba si Art? Lodi ay alam ko na itutus mo ang bahay sa Seiko kaya wala akong bili doon Yung may number pa sa gilid. ah 17 inches yun Ito na. yung purpose nito eh Oo, di pa kami memories kasi eh. Manila, yung... Kung makabit-bit naman. Sino kalabanan natin? Sino kalabanan natin? Patay ng langa mo. Brian, ang password dito sa ano? Wala. Ba't nag-disconnect ako? Teka lang po. Wala. Magaling na ako. Heavy yun eh. Thank you! Short na yun eh.
Sino may ba't dito ba? Ba't yung baka? Nag-break na sila doon sa gusto. Paano ka? Sabi ko nga kaya, sabi naman niya, hindi, ganyan talaga. Ganyan. Pag lumit lang, Ay, hindi ganyan talaga.